Hi boss, sorry mag-half day na lang ako kasi hindi ako nagising sa alarm clock ko eh. Justin, palitan mo na yung alarm clock mo. Padalhan kita ng alarm clock. Oh? For sure, hindi ka na malilate sa ibibigay ko. Wow, sige boss, thank you. Ito ang Wiwu 5-in-1 Digital Alarm Clock. Maliit at simple lang kung titignan, no? Pero maraming gamit ito mga kapatid. Ito, isa-isahin natin. Power on. Unahin natin ang clock function na pwedeng 12 or 24-hour format kung mahilig ka sa army time. May repeat o snooze setting para sa scheduling ng tulog na gusto mo. At LED nightlight na adjustable ang brightness from 15 hanggang 100%. Kung mahilig naman kayo mag-sound trip, pwedeng i-connect ang Bluetooth ng cellphone sa digital clock para maging speaker. Hindi nyo na rin kailangan bumili o magpalit ng battery for the power source dahil may kasama na itong Type-C charger. Ang charging time naman, up to 3 hours. Di ba madalas ginagamit nating alarm clock ang cellphone natin? Pero paano naman kung nalobat ang cellphone nyo even without knowing? So, yung kagandahan naman ng Wiwu 5-in-1 Digital Alarm Clock is meron din siyang wireless charging feature. Ilalagay mo lang yung cellphone mo dyan at boom! Charging na siya. At kung gusto nyo naman ma-relax o makapag-concentrate lang sa ginagawa nyo, may white noise feature para achieve ang good vibes. Ito na mga kapatid, ito ang Wiwu 5-in-1 Alarm Clock. Wiwu! Bakit 5-in-1? Ha? Bakit siya 5-in-1? Of course, kasi may 5 features, Maui. Tulad na. Oh! Alarm clock, di ba? It's also an LED light over here. Meron siyang ano. Pwedeng parang light pag Oh, nice! Oo, pwede rin ring light para sa selfies. Pwede diba? Yes. Perfect yan. May white noise feature din siya. Ay, gusto ko yun. Yun Yun yung ang parang best to part. You know help what? you Ito. sleep and calm down. Sige, Gusto ko yun. ito. Para siya white noise feature. Ito yan. Tapos may Kuliglig. Oh, yung ganda. may iba't ibang soundtracks din. May Parang- rain? Yan. Ganon. Sana may ulan. Medyo hindi ko gusto May yung ulan, palaka. meron din. May umuterong frog. Meron din, actually. So, nakakatulong din siya bang, ma-relax. You know. Ay, gusto ko Gusto ko yan. yan. Hindi ko lang Hindi perfect to para sa mga naka-condo lalo. Yes. Kasi minsan pagka-limited yung outside, na Source. minsan pag masyadong mataas yung floor mo, Yeah. or masyadong mababa, wala kang masyadong Natural naririnig. sounds. Lalo na kung ang natural sound mo lang ay mga busina ng sasakyan. Oo, Yeah. Nakakatakot kasi kung medyo mataas yun, tapos may naririnig ka. Oo, pero Medyo alam mo, magduda sa ka na. totoo lang kasi yung tunog ng ulan, parang nakakakalma talaga. Yes. Wait, sandali Kaya ito na. malaking bagay I'm so yan. interested. Ayan na. Meron Pero sa ito bayan din, ka na. okay? So, ito Wow! din. Meron din siyang wireless charger para sa cellphone niyo. Oh, Pero wow. kailangan Yes. So, So, ito naman, very aesthetic din siya tignan, di ba? So, parang okay siya as a nightlight kasi may mga modes din yung niya. pwede dim. Pwede. So wait, Eh, that's, ito, ano that to? works for iPhone or Android? Yes. Okay, ano For tong wireless core na charger to? ng phone mismo. Ayan. Dun yun. Pag ganyan So, mismo. di ba Android ka? Yes. So, yes, pwede yes. Android. So, pwede. So, Ay, kapag galing. naka-plug to, with a fast charger mismo, Yes. may fast wireless charging din siya ng 15 watts, which is Nice. much faster Oo. than usual. May kasama na siyang charger. Meron din. But if you want to have yung super fast charging na wireless, kailangan may fast charger ka rin. Wait, I'm so ganda. impressed. Ang ganda. Actually, Hindi ko siya okay din in-expect. siya. Alarm okay din clock siya. So, paano Tsaka- can we try to alarm? Anong tunog? Sure. It's okay. Can you set it? Pero Bluetooth setting, may Bluetooth speaker din siya, Okay. actually. Huh? Yeah. Nice. So, yeah. Kasama yun sa 5-in-1. Yeah. Alam mo, ang gusto ko sa Yes, kanya yes. is that hindi sobrang bright nung display niya. Ako kasi para sa mga taong katulad ko na may problema sa pagtulog, Yeah. pag sobrang bright ng display, nakaka-distract kasi Yes. sa mata. Ang ganda. Very nice, no? I Very love nice. it. Tsaka siguro yung sounds niya, maraming iba-ibang sounds for the alarm also. Parang Oo, meron pwede ba din. ganon? Kasi Meron paano din. yung Maraming kung hindi features ka yan. mabilis magising, di ba? Yung gusto mo Oo. talaga nararattle ka sa umaga. Oo. So dapat may maganda dito, may options. Tsaka, Ayan. tsaka magnetic din yung bottom niya. So, pwede mo din ilagay sa ref. Okay, syempre, JQ, ang Pero, tanong ko sa'yo. ingat-ingat din, no? Ang tanong ko sa'yo, JQ, ano naman ang rating mo dito? Ang rating ko dito, ang hatol ko dito ay... 4 out of 5 stars. Wow, tama.
Kasi 3,499 pesos siya. So, medyo pricey. Medyo pricey pa rin, di ba? And siguro yung nagpababa lang ng rating niya sa akin is yung Bluetooth speaker function niya. Okay naman, pero hindi siya, it's not the best quality. Okay na rin, just to amplify your sound and everything. For me, perfect na yung speakers niya para sa white noise. White noise, aesthetic, ang ganda niyang tignan, may nightlight ka, nakaka-relax. Yes. So for Serves that, the purpose 4 out of naman. 5. Alarm Yes, clock very talaga. nice. Alam mo, it would have been a perfect Father's Day gift also. Yes. Or Maui, a perfect gift for a friend. Yes, pwede rin naman. Ay, nagpaparinig ka ba? Okay, noted. Para daw sa mga condo dwellers katulad ni Jess, no? Kala birthday mo, lapit na. January ba? Okay, marami pang time mag-ipon. Okay. Okay, at mga kapatid, kung ikaw ay nakagamit na rin nitong 5-in-1 alarm clock, i-share mo naman yung experience mo sa aming Facebook page. At abangan pa ang mga susunod na mystery item dito sa Unboxing. Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makapulahang informasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News 5.